gagawa ako ng isang pagkain na alam naman natin na tayo pagkano linuluto natin. Sopas, ginataan, at yung pandesal. Yan ang lulutuin ko ngayon. Hindi ko na ipakita kung paano ang pagluluto, kung paano ang paggawa. So ipapakita ko kung paano yung luto na siya. Kasi nagmamadali dahil may trabaho pa ako. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo kung paano ang paggawa ng pandesal, pagluluto ng ginataan, at yung sopas. Tapos, nagluto din ako ng ginataan. Ayan. Sa Kapampangan, sampelot. Sa Tagalog, ginataang bilo-bilo. Nilagyan ko siya ng langka at saka yung sakowe. Nilagyan ko rin ng saging at saka yung bilo-bilo, yung ginataan. Sarap. So, ayan. Meron pa ako ritong iluluto natin. Pandesal din yan. Binabati ko ang lahat ng aking mga followers dyan. Magandang umaga sa inyo, magandang hapon, magandang gabi. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aking channel, sa aking mga kaibigan, at kay Mark Anthony Basa, Team Chloe. Yun, maraming salamat sa inyo. Okay? At sa lahat-lahat ng aking mga followers. Bye-bye!